Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Vin Mary. Today's topic, guys, is all about tutorial na naman tayo. So, ang isi-share ko sa inyo ngayon is all about how to add an end screen to our video. So, ano nga ba yung end screen, guys? As a creator or small YouTuber, this very helpful to us because end screen, it is promote videos, playlist, merchandise, and external website, and they can also watch our video in the suggested video sidebar. So it's very useful as a small YouTuber na dapat natin matutunan. So ngayon, guys, so mag-umpisa na tayo. Bali yun, pupunta tayo sa ating Creator Studio Classic. Then, let's get started. If wala pa kayong Chrome sa inyong phone, kailangan yung mag-download sa Play Store. Then, pag meron na kayo, i-click nyo lang yung ating Chrome. Then, yun, makikita natin yung ating web address. Tatype natin yung www.youtube.com. Enter. Then sa my right upper corner, makikita natin yung tatlong dot sa taas. Ito siya. Click natin siya. Tapos, ito yung mag-a-appear sa ating screen. Hanapin natin yung ating desktop site. Sa may right side, makikita natin yung square. Click natin siya. Then, pag once na na-click natin, ito na yung mag-a-appear. I-zoom natin siya, guys. Yun, hanapin natin yung ating channel icon or yung ating profile picture. Then, ito na yung mag-a-appear. Then, hanapin natin yung Creator Studio. So, since wala ditong nag-appear na Creator Studio, pupunta tayo sa setting. Yan, click natin yung setting. Then, once na na-click natin yung setting, ito na siya, guys, mag-a-appear. Yung your YouTube channel. Ayan siya. I-zoom natin, guys. Tapos, sa may lower part ng ating profile picture, makikita natin yung channel status and feature. Create a new channel. And then, yung view advanced setting. Then, i-click natin yung channel status and feature. Click natin siya. Pag once na-click natin yon, ito na siya mag-a-appear sa ating screen. Yung copyright status nyo. Tapos, punta tayo sa ating channel icon or yung ating profile picture. Click natin siya. Then, once na na-click natin siya, ito na yung lalabas. Hanapin nyo po dyan yung Creator Studio. Katabi ng ating profile picture. Then, click natin siya, yung Creator Studio. Once na na-click natin yung ating Creator Studio, sa my left side naman tayo. Makikita natin sa Creator Studio sa my left side yung ating dashboard, Video Manager, live streaming, community, channel, analytics, translation, create. Then, since na pupunta tayo sa ating video, i-click natin yung ating Video Manager. Once na i-click natin yung ating Video Manager, ayan siya, punta tayo dito sa may
right side. Diba yung video guys? Bali, hanapin natin yung sa my right side. Yung katabi ng video natin yung edit. Then, i-click natin yung triangle na pabaliktad sa tabi ng ito. I-zoom lang natin guys para malaki-laki. So, yun. Pag ni-click nyo yun guys, punta tayo or hanapin natin yung ating screen. Yan siya. Ayan yung ating video. So, since meron na tayong nailagay dyan. So, ito lang siya guys. Ito yung use template. Click nyo lang yung use template. Tapos, mag-choice kayo ng gusto nyong template. I-select at template. Yan. Try natin to guys. Ito. Then, select. Since na meron na siyang nakalagay, kaya nagtanong kung replace current and screen. This will replace the current and screens with the selecting template. Yes, replace. Para ipakita ko sa inyo kung paano. So, yun na siya guys. Ito na yung makikita since na yun yung ating sinelect. Tapos, nakita nyo sa my right side yung add element. I-click natin siya. Then, makita natin sa baba na yung video or playlist. Then, hanapin nyo yung create. Click natin create. Then, ito na yung mag-appear. Ayan na siya guys. Video or playlist. Then, sa tatlo, piliin natin choose a video or playlist. Click natin. Tapos, yun, magsiselect na tayo kung anong gusto nating ilagay. For example, ito. Then, sa baba, makita natin yung create element. Ayan siya guys. Ayan, create element. Tapos, kasi magiging tatlo yan siya guys. So, kailangan natin magbura ng isang dito. Sa baba ng element. Kasi sobra-sobra na siya ito. Makita nyo yan siya guys. Yan, ito. Kailangan magbura tayo ng isa. Punta tayo sa baba ng add element dito. Tapos, i-click natin itong nakita nyo yung pencil. Ito. I-click natin siya. Pagka-click natin, punta tayo sa yun, nakikita nyo yung garbage. Diyan, ito. Or your trash can. Sa may baba, ito. I-click natin siya. Bali, it means na gusto natin na mag-delete ng isang sa element. Ayan na siya guys. Bali, magiging dalawa na lang yung element dyan. Ito siya. Saka ito. Tapos, pag yan, kasi pag hindi siya guys, pag sobra-sobra siya, tingnan nyo kanina, hindi siya blurred yung color ng add element niya. So, ngayon, nagbura tayo. Ito.
colorful na yung yung blue niya, yung add element. I-click natin siya. Then, yan ito, create video or playlist, create. I-click natin siya ulit. Tapos, we need to choose a video or playlist. Click natin siya. Then, ito na siya guys, mag-a-appear. So, pili tayo kung anong gusto niya ating ilagay ito. Click natin. Tapos, create element sa baba. Tapos siya. O, tingnan nyo, napansin nyo guys, ito na naman, meron na naman siya. Nag-blurred yung rectangle na add element. Kailangan na naman natin na magbura kasi meron siyang excess na video unavailable. Kailangan natin magbura ng isa ito kasi wala siyang video na nakalagay. Tapos same pa rin guys. Pili pa rin kayo ng isa. Ay hindi pala. Garbage pala kasi nagbura tayo. Ito siya. Ayan na ang mangyayari sa ating video guys. Yan na yung in-add natin na end screen. Ayan siya, dalawa. Then yung ating profile. Tapos kung gusto nyo siyang i-preview, ito lang sa may left side. Click natin dyan. Ayan siya guys. Ayan. Tapusin natin. So, kung yun na nagustuhan nyo, i-need natin na i-save siya. But, guys, once na i-save natin, it takes mga 30 minutes bago siya magano sa ating video, mag-appear. Ito, sa taas, sa right upper corner, save. So, yun guys. So, yan lang guys. Back to home tayo. Sana may natutunan kayo sa tutorial ko na ito ngayon. Kung paano maglagay or mag-add ng end screen sa ating video. Lalo na sa ating mga small creator pa lang. So, kailangan natin yan maglagay tayo sa ating video. Kasi nakakatulong din yan sa atin para dumami ang ating views. So, that's it for today guys. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. And hit the notification button para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na i-upload. Bye guys!